back to my channel. Yes, my channel. This is Jem again, proud OFW and a bride to be. So guys, for today's video or vlog, we're going to start a new series sa aking channel, which is we're going to call it as Homemade Series. Yeah, heard it right. So guys, konting ano lang kung bakit ko to naisip na simulan. Dahil nga sa quarantine or yung nangyari all over the globe, which is hindi nga tayo makalabas or hindi natin magawa yung mga normal routines natin. Marami tayong nadidiscover sa mga sarili natin, aminin nyo yan, na may kaya pa pala tayong gawin as lalong-lalo na sa kitchen. So ako, hindi naman ako super magaling or marami akong alam. No. Hindi pa rin ako marunong magluto talaga. Pero dahil nga sa may time ka to research at lalong-lalo na sa YouTube, marami ka nakikitang pwede mo palang lutuin and then i-try. So, ganun nag-start yon. So, actually, nag-start ako more on sa sandwiches, mga ganun-ganun lang. And then, doon na, simula na siya like, almost every day, meron akong pinopost from breakfast, lunch, and then dinner, and then kung ano-ano pa. So, makikita nyo yan. So, natutuwa ako every time meron ako nakita na, uy, madali siyang gawin. And then, itatry ko at almost nagaya ko naman siya or okay naman sa aming panlasa. So, and then the other thing is, nag-enjoy din ako to post it on my Instagram story because I can put a lot of, you know, designs na nakikita nyo nga ngayon sa screen niya. So, yun, doon na lahat ng start yun. So, sabi ko, why not? Since hindi ko magawa like yung Singapore series because it's outdoor and then yung iba ko pang mga content. So, why not na magdagdag ako? Which is, dun din naman papunta yung ating content, diba? Like, after the wedding, or right now, you need to learn na kung paano magluto para to your future family, yung mga ganon. Kahit hindi ako pang kitchen, I'm trying my best na may matutunan pa rin. So, yun guys. So, sana ma-enjoy nyo siya as much as na-enjoy ko siya every time na meron akong itatry na gawin. Mapa-sandwich man yan, or maging ulam pa siya. Sa mga dishes, Filipino dishes, yun, nag-start na rin ako, like, even before nagluluto na rin naman ako, but hindi yun talagang super na magaling. Kasi may, for me, meron ako mga friends na parang kahit isang try pa lang nila, or pag bigyan mo lang sila ng recipe and kung mga instructions. Ang galing nila, tsaka masarap talaga sila magluto. Kaya ang sabi ko, talent yun eh. Talent din ang pagluluto. So, yun, ako I'm trying my best na matry ko siya kahit papano. Kasi, isa rin sa na-discover ko, maybe, well, even before pa, kasi matagal na rin naman akong nagkatira nga sa Singapore. And yun yung pinaka-greatest na masasabi kong problema ng bawat mom or dad sa bahay. Lalo-lalo na yung pag-iisip na pwede mong ulam everyday. I'm sure agree kayong lahat dyan. Kasi even ngayon, nare-realize nyo yan. Especially na almost 2 months na tayong nasa bahay, diba? Lalong-lalo na sa Pilipinas. So, mahirap mag-isip everyday kung ano yung dapat na ulam. So, yun. So, kaya rin ako nagpo-post every time na meron na kaming lutuan o i-prepare para rin to have an idea yung mga friends namin na makakita na IG story ko or kung ano pa yung mga post ko na ulam because sobrang hirap talaga. Though, napakasimple lang din naman siya. Tsaka like common dishes lang siya for a Filipino food. So, yun guys! Hindi ko na pahabain at kung ano-ano pa, gusto ko lang talagang intro tong bago kong series sa inyong lahat. So guys, technically hindi na to yung first entry ko for my homemade. Sinama ko na yung aking first Dalgona, which is napanood nyo na rin siya from the previous vlog because of the hype. And then natuwa rin ako because gusto ko yung mga floppy, foamy na inumin or pagkain eh. So that's why I tried it. And I think nagawa ko naman siya as per to the video. So yun guys, so this is my second entry for my homemade series, which is ang egg and cheese toast. So, nakita ko siya sa YouTube lang din. And I guess it's like a Korean yung naggawa or Korean toast bread
version nila to. So, natuwa ako kasi madali lang siyang gawin and masarap siya. Kasi nga, instant sandwich talaga siya. So, if you want to see kung paano ko ginawa tong second homemade series ko, just keep on watching.
So guys, that's the ingredients and procedures sa aking egg and cheese sandwich. So sana nagustuhan nyo at sana makagawa rin kayo ng inyong version. So, just in case na makagawa kayo, just comment down below or you can tag me sa aking social media account or I just tag your YouTube account. Baka kasi nag-post din kayo so I can see it. So, yun guys. So, marami pa mga susunod na homemade series na sana may makuha ko at ma-enjoy nyo siya as much as na-enjoy ko every time na magpe-prepare ako on something. Though, very, very challenging pala kapag ka food na yung iba-vlog mo instead of like clothes or kung ano-ano pa, lalo yung outdoor kasi hindi ka lang magsasalita. Actually, hindi ka nga nagsasalita but you're just preparing and sobrang challenging which is nakakatuwa for my part because na-enjoy ko talaga siya. So, yun guys. So, please, if you wanna see kung ano yung mga previous vlogs ko, I'll just put the link on my description box below so you can check it out and watch it. And please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel until my next homemade series and other series. Bye-bye! Don't forget to wash your hands and stay at home. Bye!